Hello mga ka-J-Vlog! Welcome ulit sa panibagong video at sa video na to mag-unbox tayo ng panibagong entry-level phone mula sa Infinix. Ang bago nilang labas na Infinix Hot 10 Play. So tara mga ka-J-Vlog, check natin! Shoutout nga pala kay Rowelson de Guzman, kay Bien Russell, kay Clyde Gaming, kay Juliet Pakay, kay Russell Garcia, kay Melvin Official at kay Celiza Bernas. Maraming salamat mga ka-J-Vlog sa suporta. So ayan, finally ma-unbox na rin natin dito sa ating YouTube channel ng Infinix Hot 10 Play. So late na yung unboxing ko dito sa smartphone na to kasi na-release to last month noong January 2021. At yun, nag-decide akong i-purchase na itong Infinix Hot 10 Play kasi isa nga to sa pinakamurang smartphone na lumabas ngayon 2021. Biruin nyo yun, ang presyo lang netong smartphone na to is 4,290 pesos or almost 4,300 pesos lang siya. And nabili ko pala to sa official store ng Infinix sa Lazada. At ang maganda pa nung binili ko tong Infinix Hot 10 Play, nakuha ko siya ng mas mura. So nakuha ko na lang siya sa halagang 3,990 pesos or almost 4,000 pesos. And syempre plus shipping fee pa yan kasi wala akong voucher. Pero not bad, di ba? Almost 4,000 pesos lang itong Infinix Hot 10 Play. Kaya swak na swak talaga to sa inyong budget. So alam niyo naman na unbox na natin yung big brother nito, yung Infinix Hot 10 nung December 2020. Okay, so after 1 month, ayan, ilabas na nila tong Infinix Hot 10 Play. Okay, ito yung box niya. Kamukha niya rin yung box ng Infinix Hot 10 at nung Infinix Note 8. And powered by MediaTek Helio G25. Meron tayong 32GB dito. Ayan siya, Hot 10 Play. And sa likod, ito yung mga konting specifications niya. Tulad na lang ng meron tayong 2GB, 32GB. Ayan, wow, 6,000 mAh battery. Android 10 Go Edition. Ayan, tapos processor niya nga is MediaTek Helio G25. So, buti na lang G-series na. Ito nilagay nila sa Infinix Hot 10 Play compare sa mga ibang smartphone pa rin na lumalabas ngayon. Meron pa rin silang MediaTek Helio P-series na chipset. So, syempre mas bago tong G-series, di ba? So, ito yung sobrang excited ako makita dahil malaki ang screen size nito. 6.82 inches. Wow na wow. Okay, ayan. At yung color pala niya unbox natin is yung Morandi Green. Grabe yung pangalan, no? Very unique. Okay, open na natin to. So, naka-plastic pa siya. Ayan na ang Infinix Hot 10 Play. Okay, open na natin. Yun, no? So, sa gilid, nandito ang kanilang website, infinixmobility.com. So, ito na yung smartphone. Mamaya na to at napakalaki talaga ng sticker ng Infinix, no? So, yan, no? Meron siyang 6,000 mAh na battery. So, very affordable lang tong smartphone na to. Tapos, napakataas na ng battery capacity niya. Bihira lang natin makikita yan sa kanyang presyo. Dito muna tayo sa content ng box. Ang tanong, mga ka-J-Vlog, nandito kaya si paring earphone? So, titignan natin yan ngayon na. Ayun, no? Buti na lang mga ka-J-Vlog, present na present si paring earphone dito sa Infinix Hot 10 Play. Hello paring earphone. So sobra talaga nagkakasundo si paring earphone tsaka si Infinix, di ba? Biruin nyo yun, pati sa murang smartphone ni Infinix, kasama pa rin si paring earphone. At kung mapapansin nyo naman, bihira lang natin makikita si paring earphone sa mga entry-level phones ngayon. Kumbaga very rare na lang. Meron tayong power brick at 10 watt ito. So hindi siya fast charge. At ito yung kanyang charging cable. And yun, micro USB pa rin siya. So understandable naman yan kasi nasa 4,000 pesos plus lang yung kanyang presyo. And bihira pa lang natin makikita ang USB Type-C sa ganyang price segment. Next naman, dito tayo sa documentation. Ang tanong ulit, mga ka-J-Vlog, present naman kaya si Maring Jellycase? So titingnan natin yan ngayon na. Okay, nandito si SIM eject tool. At nice! Present na present. Ay, yun lang. So, hindi pala si Maring Jellycase to mga ka-J-Vlog. Yung pinsan to ni Maring Jellycase. Si Maring Hardcase ang kasama dito sa Infinix Hot 10 Play. So, naka-vacation mode si Maring Jellycase. Ayan, ewan ko kung magkasundo sila ni paring earphone. Okay, meron tayong warranty card. And, uy, akala ko meron tayong $1 eh, oh.
Uy, grabe, ganda naman nitong X Club Gold Coin Bank. 1X Gold. So, ayan, nakala ko meron na silang pa-dollar dito sa sa box ng Infinix eh. At meron tayong kasamang screen protector sa box. So, yun lang ang nakakalungkot, hindi siya pre-installed, meaning kayo na raw bahala maglagay ng screen protector dito sa Infinix Hot 10 Play. Para sa akin, mahirap ilagay itong screen protector. So, kung sanay kayo maglagay nito, ayan, okay na okay. Pero karamihan sa atin talaga is medyo nahihirapan maglagay ng screen protector. Yung film pero pag tempered glass, madali lang naman maglagay. Okay, so sana ginawa na nilang pre-install dyan para hindi na mahirapan yung consumers. So dito na tayo sa main event, ang Infinix Hot 10 Play. Alisin na natin yung kanyang sticker. So ayan nga, wala siyang screen protector na pre-installed. Inalisin na natin yung sticker niya sa likod. And nandito na rin sa sticker niya kung anong SIM card slot siya. So hindi siya hybrid SIM card slot. Good news yan. Meaning pwede nyo siyang lagyan ng 2 nano SIM at isang micro SD card ng sabay. So ready na ba kayong makita ang kulay ni Infinix Hot 10 Play in Morandi Green? So ito na in 3, 2, 1. Uy, ang ganda! Maganda rin yung design na itong Hot 10 Play, no? Ito yung tinatawag nilang Morandi Green. So sa personal, mukha siyang parang aqua blue eh. Ayan o. Oo, parang aqua blue sa paningin ko. Na medyo light. Sobrang light lang nung pagka-green niya, mga ka-J-Vlog. Parang light teal yung kulay niya. Ayan, siguro doon na rin nila nakuha yung kulay na green. Okay, ito yon. Ang ganda rin nung design niya. Solid oh. So, meron siyang effect sa kanyang back cover. Ayan, pag tinitilt natin sa light. Ayan, parang pag ganun na arrow, tsaka pag ganito eh. Oh. Solid. Grabe, biruin yun. Very affordable lang itong smartphone na to, pero nabigyan nila ng magandang design din. And pag tinignan nyo ng malapitan itong smartphone, ayan, meron din siyang mga line sa loob. Kaya sinabi kong sa loob kasi smooth yung kanyang labas. Ayan, smooth siya. And meron tayong Infinix logo dito sa baba. Meron tayong rear fingerprint scanner at nasa upper left corner yung kanyang dual camera. So medyo tricky yung camera module nitong si Infinix Hot 10 Play. Sa malayuan, akala nyo quad camera siya kasi 4 yung bilog niya, pero 2 lang yung camera lens niya, 2. Tapos yung isa is yung kanyang flash. Meron lang design dun sa isang bilog na AI. Dual camera designed by Infinix. Okay. And ang astig din na part dito sa Infinix Hot 10 Play, meron siyang 6,000 mAh na battery, pero magaan siya, mga ka-J-Vlog ha. Yun din yung maganda dito, no? Tapos manipis pa siya. 'Di ba? Solid. Compare sa mga ibang na-unbox ko na smartphone na merong 6,000 mAh na medyo mabigat at medyo bulky. Ito talaga meron siyang slim design. And syempre mahaba rin itong smartphone na to kasi meron siyang malaking screen size. At mamaya titignan natin yan. Sa frame naman, meron siyang glossy finish. Tapos sa right side, nandito ang kanyang power button at ang volume rocker. Sa taas naman, wala tayong makikita. Sa left side, nandito ang kanyang SIM card slot. Sa baba naman, nandito ang kanyang microphone, micro USB port, at yung kanyang 3.5mm headphone jack. Hindi ko napansin ang speaker grills nitong si Infinix Hot 10 Play, and sa tingin ko, yung kanyang speaker ay nasa earpiece. So, wala naman ako nakitang speaker grills eh. So, nasa earpiece ang speaker nitong smartphone na to. So, open na natin to. Infinix powered by Android Go Edition. So nag-open na siya, setup muna natin to. Ayan, na-setup ko na itong si Infinix Hot 10 Play. At ang maganda dito sa smartphone na to is support niya na ang 5G Wi-Fi. Nice! So syempre ito yung una talagang napansin ko dito sa smartphone na to is yung napakalaking screen size niya. Grabe, gustong-gusto ko yung ganitong screen size eh. At ngayon, ang titignan natin kung ilan na rin natirang storage niya out of the box. And reminder na meron siyang 32GB. So ito na lang natira niyang storage, 23.76GB. So meron na siyang 25% na nakain sa storage. At ito yung available RAM niya out of the box, 0.97GB. Yung total RAM niya lang is 2GB. So pwede naman natin i-refresh yung RAM para mas tumaas pa. Ayan, naging 1.15. So ayan, medyo maliit nga yung internal storage na ma-offer niya, 32GB. So kung main focus nyo ay games, medyo makukulangan kayo sa storage nitong si Infinix Hot 10 Play. Pero kung hindi naman games ang
primary nyo dito sa smartphone na to. Kung light apps lang naman ginagamit nyo tsaka light games, marami pa naman kayo malalagay dyan sa 23.76 gigabytes. So try naman natin yung pinsan ni Maring Jelly Case, si Maring Hard Case. Ayan, so ito yung proxy ni Maring Jelly Case ngayon. And sa Play series talaga nila, ganito yung kasama si Maring Hard Case Pati sa Hot 9 Play, ganito yung kasama si Maring Hard Case So ayan, lagay nyo muna si Maring Hard Case para ma-protectionan yung phone nyo sa scratches. Pero yun nga, wala siyang protection pagdating sa gilid. Naka-open yung side niya. Sa baba rin, sa mga ports, sa gilid, ayan. Sa taas lang yung may protection, ayan, open yung gilid niya. Okay din naman si Maring Hard Case kasi gumanda rin yung grip ko dito sa smartphone, hindi na madulas. So maganda na yung grip. Si Infinix Hot 10 Play ay meron dual rear camera. Yung main camera niya ay merong 13 megapixel f1.8 aperture. Yung pangalawang camera niya, tinignan ko rin sa website ng Infinix. Hindi nila in-specify ko ilan yung megapixel nung camera. Pero yun nga, tinignan ko sa likod ng box niya. Yung pangalawang camera niya is portrait camera. So, para siyang depth sensor. And meron siyang quad LED flash. Capable siya ng Full HD 1080p video recording at 30 frames per second. Sa front camera naman, meron siyang 8 megapixel f2.0 aperture na merong LED flash at capable din ng Full HD 1080p video recording at 30 frames per second. Pagdating naman sa display, meron siyang 6.82 inches IPS LCD display na merong resolution na HD Plus 720 by 1640 pixels na merong 263 pixels per inch. At meron siyang notch display. Sa OS naman, out of the box, meron siyang Android 10 Go Edition with XOS 7. Meron siyang MediaTek Helio G25 na chipset na 12 nanometer. Meron siyang octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.0 GHz. Sa GPU naman, meron siyang Mali G52 MC2. Meron siyang 2GB RAM at 32GB internal storage at expandable pa ang kanyang storage via micro SD card. Meron pa rin siyang micro USB port at dalawang kanyang biometrics, face unlock at fingerprint scanner. Pagdating naman sa battery, meron siyang 6,000 mAh non-removable battery with 10-watt charging. So mga ka-J-Vlog, share ko lang sa inyo yung first impressions ko dito sa Infinix Hot 10 Play. Number 1 sa kanyang presyo. Ito talaga yung nakaka-attract dito sa Infinix Hot 10 Play, yung kanyang very affordable price. Biruin nyo yun, ang official price niya is 4,290 pesos. Tapos kung maganda ang timing nyo sa official store nila sa Lazada, makukuha nyo pa siya ng mas mura. Ayan, pwede nyo siya makuha ng 3,990 pesos. Kaya swak na swak talaga ito sa inyong budget. Lalo na kung naghanap kayo ng sobrang murang phone na magagamit ngayong 2021. At sa tingin ko, pwede rin siyang pang online class. So, sakto rin tong si Infinix Hot 10 Play sa mga students na naghahanap ng very affordable na smartphone. Number 2 sa screen size. So, ito talaga yung unang excited ako makita sa Infinix Hot 10 Play, yung kanyang malaking screen size. So, meron na siyang 6.82 inches. So, grabe, biruin yun sa ganyang presyo. Malaki na rin yung screen size na ma-offer niya. Bihira rin natin makikita yung ganitong malaking screen size sa kanyang price segment. Kaya sobrang natutuwa talaga ako dito sa Infinix Hot 10 Play. So, mas may enjoy nyo maglaro at manood ng movies kasi malaki yung screen size na ma-offer ni Infinix Hot 10 Play. Number 3 sa battery, nagulat din ako sa battery capacity ng smartphone na to. Meron siyang mega battery na 6,000 mAh. Wow, di ba? Specs wise mga ka-J-Vlog, sobrang laki ng 6,000 mAh na battery capacity, kaya expect nyo rin na matagal din malobat itong si Infinix Hot 10 Play, and abangan nyo po sa ating review dahil iba battery test din natin tong smartphone na to. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung first impressions ko dito sa Infinix Hot 10 Play. Sobrang sulit din itong smartphone na to, at abangan nyo na lang po yung full review at yung game test ko dito sa Infinix Hot 10 Play.